maglilingkod sa bawat Pilipino at magbibigay ng tamang impormasyon para sa tahimik at maayos na Pilipinas. Police News Network, alagad ng batas, tagapagtaguyod ng balitang pulis, sandigan ng mamamayan, patnubay ng katotohanan. Kampo Krame, maghahatid ng pinakahuling kaganapan at nagbabagang balita. Ito ang PNN Police News Network. At ngayon, ang inyong mga tagapagbalita. Magandang hapon, Bagong Pilipinas. Kami ang inyong alagad ng batas, tagataguyod ng balitang pulis, Police Corporal Maria Elena de los Santos. At Patrolman Christian Austria mula sa PNP Aviation Security Group, paghahatid sa inyo ng tamang balita, kwento ng pulis at serbisyo para sa mamamayan. At ito ang PNP News Online. Ang pangunahing balita ng Police News Network, alagad ng batas, tagataguyod ng balitang pulis. Narito ang mga balitang dapat niyong abangan. Tinatayang 7 milyong pisong halaga ng ilegal na droga na kumpiska sa Chinese National sa Pasay. Suspect sa hit and run, arestado sa hot pursuit operation ng PNP. At most wanted person sa kasong murder, tiklo sa Zamboanga del Sur. Narito ang mga balitang hatid ng ating PNN correspondents mula sa iba't ibang panig ng bansa. Simulan natin ang balita mula sa bahagi ng Luzon. Sa agarang pagresponde ng kapulisan sa isang insidente ng hit and run, na aresto ng mga otoridad ang suspect matapos ang isinagawang hot pursuit operation sa Parañaque City. Patuloy namang nagmamatsyag ang pambansang pulisya at nagsasagawa ng mga hakbang upang mapanatili ang kaayusan at kaligtasan sa mga kalsada. Hinihikayat din nila ang publiko na maging maingat sa kanilang pagmamaneho at agad na i-report ang anumang insidente sa mga otoridad. Patrol Woman Verna Gondran sa balita. Naaristo sa isinagawang hot pursuit at dragnet operation ang isang 26-anyos na Pakistani national na driver matapos tumakas ng mabangga niya ang isang babae sa kahabaan ng Levittown Avenue, Barangay Don Bosco, Parañaque City. Ayon sa ulat, bandang alas 11 ng umaga, habang naglalakad ang 49-anyos na biktima sa nasabing kalsada, ay nabangga siya ng isang Toyota Innova na may plakang HHC-1477 na minamaniho ng suspect. Imbis na huminto, tuloy ang tumakas ang suspect at nagulungan pa ang biktima sa kanyang pagtakas. Agad naman na nakatawag ng saklolo sa pulisya at barangay force multipliers ang ilang nakasaksi sa naganap na hit and run. Mabilis na rumispande ang barangay Don Bosco Rescue Team at pulis sa barangay na nakadeploy sa nasabing lugar at agad na naasikaso ang biktima at tinala ito sa pinakamalapit na ospital. Kasabay nito, naglunsad ng hot pursuit dragnet operation ang Parañaque City Police Station, katuwang ang BPSO Don Bosco bilang force multiplier. Sa operasyon, naharang ang nasabing sakyan at naaresto ang suspect. Ayon sa ulat, nakilala ang suspect na si Aliasal, isang Pakistani national na residente ng Birabil, Pulanglupa, Las Piñas City. Kasalukuyang nakadetene ang suspect sa presento at nakaharap sa kasong reckless imprudence resulting in physical injury, in damage to property at paglabag sa Article 275 ng RPC. Mula dito sa Metro Manila, ako po ay yung PNN correspondent, Patrol Woman Verna Gondran, alagad ng batas, tagataguyod ng balitang pulis. Maraming salamat, Patrol Woman Gondran. Isang Chinese national ang timbog sa bypass operation sa Pasay City na nagresulta sa pagkakangkumpiska ng mahigit 7 milyong pisong halaga ng ilegal na droga. Alamin ang detalye mula kay Patrolman Justin Mamolo.
Arestado ang isang individual matapos mahuli sa kinasangbay bus operation sa isang condominium sa Barangay 76 Zone 10, Pasay City, pasado alas 6 ng gabi noong August 28, 2024. Ang operasyong ito ay pinangunahan ng pinagsanib puwersa ng tauhan ng PNP Drug Enforcement Group, Special Operations Unit NCR, at Intelligence and Foreign Liaison Division kasama ang Philippine Drug Enforcement Agency, District Drug Enforcement Unit, Station Drug Enforcement Unit, at Police Substation 10 ng Pasay City Police Station. Nakumpiska sa nasabing operasyon ang isang selyadong plastic pack na naglalaman ng hinihinalang ketamine, isang selyadong plastic pack na naglalaman ng hinihinalang shabu, isang selyadong plastic pack na naglalaman ng hinihinalang amphetamine, assorted high-value party drugs na tinatay nagkakahalaga ng aabot sa higit sa 7 milyong piso by bust money at ilan pang mga non-drug items. Kinilala ni Police Brigadier General Eleazar P. Mata ang naresang suspect na si alias Chen, 26 anyos, isang Chinese national na kasalukuyang naninirahan sa bayan ng Mabalacat, Pampanga. Ang narestang suspect ay nabasahan ang kanyang mga karapatan sa wikang kanyang naintindihan at ito ay dinala at pansamantalang nakapiit sa detention facility ng PNP Drug Enforcement Group habang hinahanda ang kaso maaring ipataw laban sa kanya. Sa pamamagitan ng operasyong ito, nagkakaroon tayo ng pagkakataon na may pakita ang determinasyon natin na sugpuin ang mga lumalabag sa batas at maprotektahan ang ating komunidad sa banta ng ilegal na droga. Patuloy nating suportahan ang pagsisikap ng ating mga otoridad at maging bahagi ng pagbabago para sa isang ligtas na lipunan. Para sa mga nais magsumbong, maaari kayong mag-text sa numero na nasa screen. Dahil dito sa bagong Pilipinas, ang gusto ng PNP DIG, ilegal na droga bigyan ng wakas. Mula sa tanggapan ng PNP Drug Enforcement Group, ako yung Police News Network Respondent, Patrolman Justine Mamolo, alagad ng batas, nagataguyod ng balitang police. Maraming salamat, Patrolman Mamolo. Sa isang matagumpay na operasyon ng PNP kontra ilegal na droga, aabot sa mahigit 1 milyong pisong halaga ng umano'y shabu ang nasabat mula sa isang suspect sa Balabac, Palawan. Tinutukan niya ni Patrolwoman Eloisa Joy Beredo. Pay na naisagawa ng Balabac Municipal Police Station katuwang ang Philippine Drug Enforcement Agency ang isang bypass operation noong ika-28 ng Agosto taong kasalukuyan sa Sitio Timbayan, Barangay Bankalaan, Palawan. Ang operasyon ay nagresulta sa pagkakaareso ng suspect na kinilalang si alias Haji Jerry, 49 anyos, mangingisda at residente ng Barangay Mangsi, Balabac, Palawan. Nahuli ang suspect habang nagbebenta ng isang heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng pinaniniwalaang shabu sa isang undercover police officer na kunwaring pusher buyer. Ang transaksyon ay naganap sa pamamagitan ng marked money na may kabuuang halagang 2,000 pesos. Ang mga nakumpiskang iligal na droga ay may tinatayang bigat na humigit kumulang 104 grams na may halagang 1,040,000 pesos. Sa kasalukuyan, ang suspect ay nasa kustudiyan ng Balabac Municipal Police Station at mahaharap sa kasong paglabag sa Section 5 at 11 ng Article 2 ng Republic Act No. 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Samantala, ang mga nangkupiskan droga ay isa sa ilalim sa pagsusuring laboratorio. Ang matugumpay na operasyon ay bahagi ng patuloy na kampanya ng kapilisan laban sa ilegal na droga sa lalawigan ng Palawan. Mula dito sa Calapan City, Oriental Mindoro, ako ang iyong PNN Correspondent, Patrol Woman, Eloisa Joy Beredo. Alagad ng batas, nagataguyod ng balita. Maraming salamat, Patrol Woman Beredo. Himas Rehas naman ang provincial most wanted person ng PNP Catanduanes na may kasong statutory rape matapos itong isuko sa mga otoridad ng mismo nitong ina sa Virac, Catanduanes. Patrolwoman Geradel Loterte sa report. Virac Municipal Police Station ng isang 20-anyos na lalaki na kabilang sa listahan ng provincial most wanted person ng PNP Catanduanes matapos itong isuko mismo sa otoridad ng kanyang ina. Nakasaad sa mandamiento de aresto na inihain sa suspect na ito ay may kasong statutory rape na walang piyansa para sa kanyang pansamantalang paglaya. Isinailalim ang nabanggit na suspect sa pagsusuring medikal at kasalukuyan ng nakapiit sa Virac MPS. Kaugnay nito, paalalang muli ng kapulisan sa mga mamamayan na alamin ang mga karapatan at ang mga dapat gawin upang hindi mabiktima ng pang-aabuso at ituro sa murang edad ng mga bata ang konsepto ng good touch at bad touch. Mula dito sa Legazpi City, Albay, ako ang inyong PNN correspondent,
Patrolwoman Jera de Duterte, alagad ng batas, taga-taguyod ng Balitang Pulis. Maraming salamat, Patrolwoman Duterte. Nasakoti naman ang dalawang drug suspect sa ikinasang bypass operation ng mga otoridad na nagresulta sa pagkakasamsam ng mahigit 100,000 pisong halaga ng shabu mula sa mga suspect. Magbabalita dyan si Patrolman Raynan Jade Gravera. Sa masusing pagmamanman at investigasyon ng mga kapulisan, matagumpay na nahuli ang dalawang drug target na ito. Nang magpositibo ang impormasyon, wala nang pinalagpas pa ang mga kapulisan. Agad nagsagawa ng bypass operation ang mga tauhan ng Pasig City Police Station Drug Enforcement Unit, Station Intelligence Section at Pasig Police Substation 5 sa Esquera Street, Barangay Pinagbuhatan, Pasig City. Ang mga suspect, kinilalang sina alias Colette, 19 anyos at alias Khalid, 22 anyos, na parehong residente ng nasabing lugar kung saan sila naaresto. Nakuha mula sa mga suspect ang 3 pirasong heat seal transparent plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu at may timbang na humigit kumulang 20 grams at estimated standard drug price na 136,000 pesos ang halaga. Naharap ngayon ang mga suspect sa paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 o RA 9165, at pansamantala silang nakapiit sa Pasig City Custodial Facility habang gumugulong ang kanilang kaso sa korte. Mula dito sa Eastern Police District, ako ang inyong PNN correspondent, Patrolman Raynan Jade Gravera, alagad ng batas, taga-taguyod ng Balitang Pulis. Maraming salamat, Patrolman Gravera. Mahigit 600,000 pisong halaga ng kontrabandong ilegal na droga naman ang nakumpiska mula sa isang high-value individual sa Batangas. Ang detalye mula kay Patrolwoman Maria Sara Bernales. 666,604 pesos halaga ng droga na samsam. High-value individual arestado sa Batangas. Arestado ang isang high-value individual matapos itong madakip sa isinagawang drug bypass ng City Drug Enforcement Team ng Lipa City Police Station dakong alas 8 ng gabi noong Agosto 28 sa kasalukuyang taon sa Barangay 3, Lungsod ng Lipa, Batangas. Kinilala ni Police Lieutenant Colonel Rix Villarreal ang naarestong suspect na si alias Jepong, 38 taong gulang, nakalista bilang high-value individual sa Lipa CPS, drug watch list at residente ng Barangay 3, Lungsod ng Lipa, Batangas. Nakumpiska ng mga otoridad ang 14 transparent plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu na may timbang na 98.03 gramo na may standard drug price na 666,604 pesos, Android phone, pouch at drug bust money. Ang naarestong suspect at ang narecover ng mga piraso ng ebidensya ay dinala sa Batangas Provincial Forensic Unit para sa laboratory examination para sa tamang dokumentasyon at disposisyon. Samantalang, kasalukuyang nakakulong ang suspect sa custodial facility ng Lipa CPS habang inihahanda ang mga kaukulang dokumento para sa paghain ng kaso sa Lipa Prosecutor's Office. Patuloy ang ating kapulisan ng Calabarzon sa kampanya kontra kriminalidad dahil layunin nito na bigyan ng katahimikan, kaayusan at kaunlaran ang ating bayan tungo sa bagong Pilipinas. Mula rito sa lalawigan ng Batangas, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Bernales, alagad ng batas, taga-taguyod ng Balitang Pulis. Maraming salamat, Patrolwoman Bernales. Bilang bahagi ng patuloy na pagsisikap ng PNPB upang tiyakin ang integridad at pagiging epektibo ng mga kapulisan, sumailalim sa monthly random drug testing ang mga tauhan ng Regional Mobile Force Battalion NCRPO. Yan ang balitang hatid ni Patrolwoman Renaline Tanguia. Muli nagsagawa ng monthly random drug test ang Regional Forensic Unit ng NCRPO sa mga kapulisan ng RMFB na pinamumunuan ni Police Colonel Celso M. Rodriguez. Ang programang ito ay bahagi ng patuloy na pagtaguyod ng disiplina at profesionalismo sa lahat ng mga kapulisan. Ang nakagawi ang pagsusuri sa droga ay idinisenyo ng Regional Director ng NCRPO, Police Major General Jose Melencio Sinartates Jr., kung saan alinsunod sa pamantayan ng ama ng pambansang pulisya na si Police General Romel Francisco de Marbil upang mapanatili ang drug freeze sa lahat ng mga kapulisan upang tiyakin na ang mga ito ay magagawa ang kani-kanilang mga tungkulin at kampanin. Ayon naman kay Police Colonel Rodriguez, ang RMFB ay nanatiling nakatuon sa pagpapaunlad ng isang ligtas at drug-free na kapaligiran
hindi lamang sa loob ng batalyon kundi maging sa mga komunidad na pinaglilingkuran nito. Mula dito sa RMFBN CRPO sa pamumuno ng aming Force Commander Police, Colonel Celso M. Rodriguez, ako po ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Venalyn Tanguiac, alagad ng batas, taga-taguyod ng Balitang Police. Maraming salamat, Patrolwoman Tanguiac. Tunghayan naman natin ang mga balita mula sa Visayas. Isang high-value individual ang tiklo matapos makuhanan ng 100,000 pisong halaga ng shabu ng Cebu City PNP sa Barangay Ermita, Cebu City. Ang pambansang pulisya ay patuloy na nagsasagawa ng mga operasyon laban sa illegal na drug activities upang mapanatili ang kaligtasan at kaayusan sa ating bansa. Ang ulat mula kay Patrolwoman Blessel Keys Pedoche. Mastreas ang high-value individual na suspect matapos mahulihan ng 170,000 halaga ng hinihinalang shabu, isinagawang by-bust operation ng Cebu City PNP sa Sitio Bato, Barangay Ermita, Cebu City, ito lamang makaraan. Kinilala ni Police Major Philip John Delivers, Station Commander ng Police Station 5, Cebu City Police Office, ang high-value individual na suspect na si Iwid, kurtay 5 anyos at residente ng Sitio Ermita proper, Barangay Ermita, Cebu City. Bandang alas 12:15 ng madaling araw na ikinasa ng kapulisan na nagresulta sa pagka-aresto ng suspect at pagkasabat ng 14 plastic sachets ng hinihinalang shabu na may timbang na 25 gramo at standard drug price na 170,000 pesos by bust money at coin purse. Kasalukuyang nasa kustodiya ng Police Station 5 CCPO ang suspect at maaarap sa kaso paglabag sa Section 5 at 11, Article 2 ng Republic Act 9165, o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Magandang araw po sa ating lahat. Ako po si Police Major Philip John Libres, ang Station Commander ng Police Station 5, Cebu City Police Office. Noong Agosto, taong ito, nahuli natin ang isang high-value individual na si dito sa Barangay Ermita. Nahuli po sa kanyang posisyon ng 25 grams na shabu na may SDP na 170,000 pesos na worth. Para sa ating mamamayan, salamat po sa inyong pag-report dito sa station at saka sa ating operatiba na nag-conduct ng by-bus operation. Pagpatuloy nyo lang po ang pagtrabaho para sa ating bayan. Again, sa ating lahat, maraming salamat sa inyong support. Ang matagumpay na operasyon ay bunga ng maayos na pagpapatupan ng kampanya kontra ilegal na droga at matatag na pagtutulungan ng kapulisan ng Cebu City at mamamayan upang tuloy masugpo ang pinagbabawal na droga tungo sa maunlad at bagong Pilipinas. Mula dito sa Cebu City, ako ang yung Police News Network Correspondent, Patrolwoman Blessel Quispidoche, alagad ng batas, taga-taguyod ng Balitang Pulis. Maraming salamat, Patrolwoman Pedoche. Hindi na nakapalagpa ang isang lalaking wanted sa kasong kaugnay sa ilegal na droga matapos itong hainan ng warrant of arrest sa Tacloban City. Mag-uulat dyan si Patrolwoman Kimberly Flores. Estado ng autoridad ang isang lalaking wanted person sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 sa Barangay 93, Bagakay, Dreamville Village, CRS, Tacloban City. Naaresto ang akusado bandang alauna ng hapon ng mga tauhan ng Tacloban City Police Station 2 sa bisa ng warrant of arrest sa kasong paglabag sa Section 5 at 11 ng RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 na walang inirekomendang piyansa. Dinala ang akusado sa Tacloban City Police Station 2 Custodial Facility para sa kaukulang dokumentasyon at tamang disposisyon. Ang tagumpay ng PNP laban sa mga may pananagutan sa batas ay bunga ng pinaigting na pakikipagtulungan at suporta ng mamamayan para mapanatiling payapa at maayos ang komunidad. Dahil sa bagong Pilipinas, ang gusto ng polis, ligtas ka. Mula dito sa Eastern Visayas, ako ang inyong PNN Correspondent, Patrolwoman Flores. Alagad ng batas, taga-taguyod ng Balitang Polis. Maraming salamat, Patrolwoman Flores. Narito naman ang mga balita mula sa bahagi ng Mindanao. Kulungan ang bagsak ng top 3 most wanted person provincial level matapos itong mahuli sa sinagawang joint law enforcement operation sa kasong murder.
Ang pagkakaaresto sa naturang suspect ay resulta ng pagpuporsige ng PNP na tugisin ang mga pangunahing suspect sa mga malulubhang krimen tulad ng murder. Iyan ang tinutukan ni Patrolwoman Joyce Franco. Isang top 3 most wanted person provincial level sa kasong murder sa isinagawang joint law enforcement operation ng CIDG Zamboanga del Sur Provincial Field Unit kasama ang Zamboanga del Sur RID 9, S2902nd, RMFB 9, Provincial Intelligence Unit Zamboanga del Sur Provincial Police Office at Labangan Municipal Police Station sa Pagadian City nito lamang ika-27 ng Agosto taong kasalukuyan. Kinilala ni Police Lieutenant Colonel Romulo C. De Maya Jr., Officer in Charge ng CIDG Regional Field Unit 9, ang naarestong suspect na si Arias Tukan, 48 anyos, lalaki at residente ng Barangay Old Labangan, Zamboanga del Sur. Ang suspect ay maharap sa kasong murder sa ilalim ng Criminal Case Number 17348-2023 na inisyo ni Honorable Romeo T. Descaliar, Presiding Judge ng RTC 9 Judicial Region Branch 19, Pagadian City, Zamboanga del Sur noong Oktobre 24 nakaraang taon na walang inirekomendang piyansa. Patunay lamang na ang pambansang pulisya ng Pilipinas katuwang iba't ibang ahensya ng gobyerno ay patuloy sa pagpapatawad ng kanilang sinumpaang tungkulin kontra kriminalidad na naayon sa agenda ng gobyerno na itaguyod ang kaayusan, kaligtasan ng publiko, kapayapaan at seguridad na magkaroon ng unlad na isang bagong Pilipinas. Mula dito sa Zamboanga Peninsula, ako ang inyong PNN correspondent, Patrolwoman Joyce Franco, alagad ng batas, tagataguyod ng balitang pulis. Maraming salamat, Patrolwoman Franco. At para sa ating huling balita, Calabozo ang nakatalang top 10 municipal most wanted person dahil sa paglabag nito sa Republic Act 9262 o Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004 sa Sultan Kudarat. Narito ang ulat ni Patrolwoman Vina Morales. Isang lalaking tinaguri ang top 10 municipal most wanted person sa kasong paglabag sa RA 9262 sa isinagawang manhunt operation sa Barangay Calawag 2, Isulan, Sultan, Kudarat. Nito lamang Miyerkules, ika-28 ng Agosto, taong kasalukuyan. Kinilala ni Police Lieutenant Colonel Julius R. Malcontento, hepe ng Isulan Municipal Police Station, ang naaresto na si alias Mike, 36 taong gulang, wielder, may asawa at residente ng Barangay Poblasyon, Buluan, Maguindanao del Sur. Bandang alas 5 ng hapon, nagsagawa ng joint manhunt operation ang mga tauhan ng Isulan MPS kasama ang Sultan Kudarat Highway Patrol Team, CIDG 12 at 1st Sultan Kudarat Provincial Mobile Force Company na nagresulta ng pagkadakip ng suspect sa bisa ng warrant of arrest sa kasong paglabag sa RA 9262 o Violence Against Women and Children at may nirekomendang piyansa na 72,000 pesos. Patuloy na tinutugis ng hanay ng pulisya ang mga taong may pananagutan sa batas. Hinihimok naman ng Isulan PNP ang mga taong nagtatago na sumuko na at harapin ang mga kasong nagawa. Dahil dito sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka. Mula dito sa Police Regional Office 12, General Santos City, ako ang inyong PNN correspondent, Patrolwoman Vina Morales, lagad ng batas, tagataguyod ng balitang pulis. Maraming salamat, Patrolwoman Morales. At yan ang mga balitang nakalap ng ating PNN correspondents mula Luzon, Visayas at Mindanao. Sa ating mga ka-PNN, please support the Office of the Chief PNP Facebook page at ang FB pages ng PKG Tagapag-Ugnay, Police News Network at Police News Network YouTube channel. I-follow, i-like at subscribe upang maging updated kayo sa mga accomplishments ng pambansang pulisya. Sa ngalan ng 232,000 strong members ng Philippine National Police, sa pamumuno ni Chief PNP Police General Romel Francisco Marbil at sa pamumuno ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr., kami ay maglilingkod sa bawat Pilipino at magbibigay ng tama at balanseng balita. Dahil dito sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka.
Mula rito sa tanggapan ng tagapag-ugnay ng pambansang pulisya, kami ang inyong alagad ng batas, tagapagtaguyod ng balitang pulis. Ako po si Police Corporal Maria Elena de los Santos. At Patrolman Christian Austria mula sa PNP Aviation Security Group, maghahatid ng tamang balita, kwento ng pulis at serbisyo para sa mamamayan. At ito ang PNP News Online. Ang pangunahing balita ng Police News Network. Police News Network, alagad ng batas, tagapagtaguyod ng balitang pulis.